Mahigit na 4,000 aita mula sa Porac at Florida Blanca ang tumanggap ng iba't ibang tulong mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD at Kapitolyo ng Pampanga nitong weekend. Kabilang sa ipinamahagi ang DSWD food packs, tsinelas at tig 10 kilo ng bigas mula sa rice program ng Kapitolyo at administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Naghatid din ng hygiene kits ang Office of Civil Defense o OCD sa mga aita sa barangay Nabuklod. Pinangunahan ng distribution ni board members Fritzy David Dizon, Attorney Claire Lim at Sajid Yusof kasama si Florida Blanca Mayor Michael Galang at mga opisyal ng Kapitolyo sa ngalan ni Governor Lilian Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda. Layunin ng relief efforts na matulungan ng mga Aita communities na makaagapay sa epekto ng walang tigil na pag-ulan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.